Oh shit, here we go again. For today's video, andito po tayo sa Santa Catalina Barangay Hall para tunghayan ang Valdez Annual Libreng Toli. Sponsored by Sangguniang Bayan Member Rodolfo Ian Valdez. Bale, ito po yung ibibigay na gamot, doxycycline, 21 tablets para sa antibacterial ng mefenamic acid, 5 tablets. Bale, ito na po yung kalalabasan. Ilagay sa paper bag. Bale, naka-prepare na po yung higaan ng mga matutuli. Bale, dalawa po. Nakasabay. Ito po yung mga equipments na gagamitin. Mic. Shoutout po sa pinsan natin. Sa mga nurses sa Arich lang po siya. Yan, bale, umpisan mo. Tuloy. Tuturuan po muna ng anesthesia. Anesthesia lang. 1, 2, 3, go. Mga sa undag, awa, mga sa undag. Sige, mga sa undag. Sige na. Sige. Sige. Sige na. Dapat patakinan ako. Pasagin. Bale mo siya si Dr. Jimmy Martin from Laura Payaw. Yan, galing. Kung Laura Payaw ng doktor natin. Laura natin. Relax ito, relax. Relax ang baby, relax. Relax na, relax. Relax. Kapatanda. Okay. So, ano po yan, si Sir Enrico ng MDRRMO ng Pasukin, Ilocos Norte. And from RHU din po siya. Nakakayat ka ng bahay. And tapos na si Yan, tapos na po siya. Bale, pumunta po siya dito. Huhingi ng gamot, merienda, at saka ano. Kasi i-explain po dito yung gamot. Gamot, i-explain yung gamot niya. Lamig ko lang ko ba? Ay,